Hello to all the viewers here in YouTube. Samahan niyo akong i-bike check itong 2021 Trek Marlin 7. Ang Marlin ay isang hardtail bike. Ibig sabihin, ito yung mga bike na matigas o walang suspension ang likurang bahagi ng frame. Nabili ng Trek ang Bontrager Cycles noong 1995. Kaya halos lahat ng components na nakalagay sa isang Trek bike ay Bontrager. Maraming ino-offer na hardtail bike ang Trek, and for enthusiasts at beginner na katulad ko, pasok na sa akin ang Trek Marlin series. Pero kung ang hanap mo ay pang-competition or pang-enduro, meron silang Pro Caliber, Roscoe, at Excalibur na may mas magandang component na nakalagay sa mga ito. May dalawang version ng Trek Marlin 7. Ito ay ang small at medium to extra large na frame. Ang pagkakaiba nila ay medyo baluktot ang top tube ng small frame at 27.5 ang size ng gulong. Para ito sa mga taong maliit at cute na katulad ko. Samantalang ang medium to extra large frame naman ay may straight top tube at 29er na ang nakakabit na gulong. Ito yung Trek Marlin 7. May malaking Trek branding na nakalagay sa down tube niya. Internal cabling na ito. Nakatago yung cable ng rear derailleur at rear brakes nito. Ang frame nito ay gawa sa silver alpha aluminum. At ang colorway nito ay matte nautical navy. Category 3 na ito. Ibig sabihin pwede siya sa rough and paved roads, rough terrain, and unimproved trails na kinakailangan ng technical skills. Ang frame size nito ay small na 27.5. Sa top tube niya nakasulat yung Marlin 7. Non-tapered or straight tube lang ito. Yung brand logo niya ay naka-emboss sa gitna. O hindi lang to sticker. Tapos may cuteness na nagbabike na nakatago sa likod ng frame ng bike. Ang grips niya ay naka-Bontrager XR Trail Comp. Ang stem ay Bontrager Alloy. Blender compatible. Handlebar ay Bontrager alloy na din. Ang seat post at seat clamps ay Bontrager na alloy na din. Naka-Bontrager Arvada na yung saddle. Malambot at good for long rides na din. Tapos yung wheelset niya, naka-Bontrager connection na din. Na double wall. Tapos 32 holes na stainless steel ang spokes. Tapos yung goma niya naka-Bontrager XR2 Comp na may size na 27.5 by 2.20. According sa site nila, upgradable up to 2.40 yung gulong nakakasya sa frame. Naka-hydraulic brakes na din ito na Shimano MT200.
Tapos yung rotors niya ay Shimano RT26 na 6V, 160mm, both front and rear. And for the shifters, naka Shimano Diore M4100 na 10-speed. Ang rear derailleur niya naman ay Diore M5120 na long cage na may clutch. Ginagamit yung clutch sa mga trail para hindi mag-bounce yung chain sa frame. Ang cassette nito ay Shimano Diore M4100. Ang pinakamaliit na gear ay 11 at ang pinakamalaki naman ay 46. Ang hubs nito ay Formula DC22 pero hindi ito tunog mayaman. Ang crank nito ay naka FSA Alpha Drive, steel ring na may 28T. At hindi pa ito naka hollow tech. Sa chain naman ay KMC by 10 na 10 speed. Ang fork naman niya ay entry-level na RockShox Judy na coil spring lamang. May preload adjustment at turnkey lockout. Ito yung full specs ng fork. Post nyo na lang. And lastly, for safety ng bike, may total of 8 reflectors ito. Sa harap, sa likod, sa mga gulong, at sa mga pedal.